You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors, they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions, sharing stories that we never had. Yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. Hello guys! Good morning! Nandito po kami sa Dasol, Pangasinan. Napastop over po kami dito sa may view deck ng Malakapas. Honey? Oo, hata. Barangay Malakapas, di ko sure. Oo. Sa dito sa Dasol na. Yes. Oo. It's 9 o'clock pa lang in the morning. Pero cloudy po. Kaya maganda. Oo. Tsaka magbi-beach camping po kami ngayon sa may Balinmanok. Manok. Yes. Ilang hours yung binahe natin eh? Ewan ko, mga magpo-4 din. Oh yes. Kaya maaga kaming bimahe. Yun lang po. Update ulit kami mamaya sa dagat na po. Bye-bye! Bye! Yan. Punta na po kami sa sakyan. Hello. Ito yung puno ng... Oops! Too hot. Hindi nakita ko yan. Walking. Nakakapagod, mainit lang dito tayo sa ano pala, western part ng Pangasinan. Last time doon naman tayo sa east, kabundukan. Ngayon, bundok pa rin naman, pero mamaya punta tayo doon sa white sand nila. Sa dagat, mag-swim. Mag-swimming daw si Madam Lolets. Magtutupis. Tupis Kaya abangan nyo. Ayun yung puno. Nag-iisa siya. Sa gitna.
Okay, dyan na yung sasakyan namin. Ayun. Bye! Guys, papasok na po tayo sa Villa Balinmanok. Nga pala guys, may Recudo 1 and 2 po sila. Pero, ang pupuntahan natin ay sa Recudo 1, which is yung sa private beach resort nila. Kaya, let's go na po! We're here na po! Iwan muna natin si Rusty dyan, guys. Siya muna magpaparegister. I-quick tour ko kayo dito sa place nila. Ang ganda. Oh, may mga room sila. Sa mga gustong mag-check-in. Oh, alams na. Maluwang yung place. Ang dami ring puno. Ito, mango tree. SM, kung tawagin natin sa Ilocano, which is sirop mangga. So, ayun. Punta po tayo dun. Sa mga coco melon. Char. Coconut trees. Ito pala. Ito yung sinasabi ni Kuya kanina. Na paupahan din nila. Good for 20 packs. Kompleto gamit na daw dyan, guys. Ang dadalhin na lang daw is yung mga ilulutong ulam, ganun. Ang luwang. Diyan pala yung camping ground nila, guys, dito sa mga cocomelon, coconut trees. Diyan, maluwang yung camping ground nila. Silipin natin. Ayan. Diba? Green na green. Yee, ganda. Ayan, may mga yellow flowers. Hello, yellow. Ayan, cute. Cute ang flower nila. Ayun, kita nyo na guys. Kikita nyo yung dagat. Ayun, ganda. Maluwang yung camping ground nila. Ganda. Green na green. Ayan. Doon naman tayo. Ay, may nagmoto camping na sila, oh. May nauna na sa atin. Set up na sila. May makakasama kami. Yay! Ito pala yung ano nila, common CR nila, guys. Yan. Oh, may mga kubo din doon, oh. 'Di ba? Kita nyo, guys. Wow, parang mas maganda dito. Mas malapit yung ano, dagat. Yes. Oh. May mga kasama na kami. Yay! Nakaset up na rin si ano doon. Conquest. Ayan, dito na. Sabihin ko kay Rusty, dito kami. Dito kami magse-set up ng tent namin, guys. Ganda. See you! Ani, pinagarod. Tamaan yung mukha niya kanina. Ay! Ito po yung view namin. Our super late lunch. Naka-omad po kami. Char. Ayan. Kain na po.
Guys, akyatin nga natin itong view deck nila. Bukas sana kaso hindi ako makapagpigil. Gusto kong makita kung anong meron dito. Konting trekking, lakad-lakad ulit kami. At ito nga, ang ganda ng puno nila. Kakaiba para sa akin. Ang ganda. Ganda talaga ng nature. Siyempre, God's creation po. Lubusin ko na. Puntahan ko nga hanggang dulo sa may cliff. I-try ko nga umupo dun. Tingnan ko kung kakayaan ko, guys. Let's G! Hello! Ala! Kakatakot! Nandito kami sa may dulo. There's something different about us. Ooh, ooh, there's something different about us. There's something different about the way we are. There's something different about the way we are. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new, me and you. Blue is the sky, like the color of your eyes. Blue is your heart. It's been like that from the start. Say you'll stay till the morning light. I'll help you through the fight. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new, me and you. Good evening po. Hello, good evening. Ang ganda dito, nakaka-relax. Mamaya mag-night swimming tayo ni. Hanapin natin si si Nemo. Ikaw, sinong hanapin mo? Si Dory. Pero walang yung na tawag doon, yung may ilaw. Yung sinasabi mo? Plankton, di ko alam. Di ko Plankton sure. ba yun? Oo, basta may ilaw-ilaw dyan sa tabing dagat sana. Diyan sa alon sana. Pinuntahan kasi natin diba noon.
Doon sa may Tambobong. Malapit lang din. Diyan lang naman yun. Ang Mga dami 1 noon. kilometro na lang. Ang dami noon na. Yung ganda. dagat nila may ganun. Maalumanay yung ano nila, yung dagat Yung nila. tubig. Hindi siya maalon, kaya Hmm. nakakapag-floating ako kanina. Nakapag-float ako. O talagang mataba ka lang kaya nagpo-float ka. Malaki yung ano mo, Salbabida ako. salbabida. Ang ganda ng island na yun, no, Papa? Kaya nga, yan ka, ano yun, Ang daming ilaw. Sambales naman ata. Oo, Sambales na yung part na dyan. Sayang hindi nyo nakikita. Pero maliit lang kasi. Ito kasi dagat yan. Hanggang doon. May nakikita kami doon parang isla ata yun. Isla talaga, Papa. Mm. Nasa gitna ng dagat. Nasa isla. gitna ng dagat. Oh. Pero madami siyang ilaw. Alam mo yung city, Oh, parang, island, ganun. Oo. Ibig sabihin, marami nakatira doon kasi maraming ilaw. Baka Parang ano siguro yan? Isang barangay. Baka private island eh. Pwede rin. Oo. Or Na baka yung sinasabi mong resort. pupuntahan sana natin na ano, Ang ganyan. di ba may parang resort na pupuntahan ka dyan sa Sambales na Oo. Soon, pupuntahan ko yun. Ganda yun. baka yan yun guys. Soon, i-try natin Abangan i-feature. nyo. Pero ang sure ko talaga, yung island doon, ganda. Oh, meron pa doon. Meron yung Culebra Island. Culebra Island, ganda doon. Nakapunta na rin kami. Pero hindi pa kami nag-video-video nung nag-vlog-vlog. Hindi, may vlogger tayong kasama noon. Oo. Shout Kaso, out kay hindi ano. yung vlog natin. Oo. Tapos may katabing island din, Crocodile Island. May No. pupuntahan ka na part doon o Oo. crocodile. Ganda din doon kasi may cave siya. Doon No. ka maliligo. Ang ganda. Pero parang umaambon naman. Wala kang nararamdaman. Meron. Evacuate tayo guys, evacuate. Oo nga, walang star, walang star. Doon na lang ulit tayo mamaya. Wala na, Delikado. umaambon na, Delikado. umaambon. Balik sa tent. Balik sa tent. Bye-bye! Bye! Good morning! Oh my God. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and beyond your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Breakfast na po tayo. Let's eat na po. Ayan, hindi po kami nawawalan ng gulay. Because gulay is life.
Oh my love, you're such a fragile thing, I know. And with the winter comes the ice, the snow, but I'm here to hold. And oh my love, don't worry about the cold just yet. The trees haven't started to shed. Just feel the summer sun as it warms our bed. I'm lying, and I'm lying when I say I'm not afraid, but I'm trying to shelter you from pain. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel